Ah, ito mga bay, uh, Maricel Soriano dadalo sa susunod na hearing sa Senado kay Senador Bato de la Rosa. Dahil, dahil niya sa nakakaladkid yung kanyang pangalan at saka sa kay PBBM, ayun, inimbitahan siya ni Senador Bato. Konfirmado na ito ah, uh, na... Nagreply daw ito si Maricel Soriano na dadalo sa hearing sa Pecha Ay yung kay Senador Bato de la Rosa sa panayam niya sa Banateros kanina. At ayun niya, sabi ni Senador Bato, inimbitahan niya si Maricel Soriano para tanungin ng nang mga dapat itanong ng mga senador at sabi ng sabi ng Diamond Star, eh, darating daw siya. Siyempre, alam naman natin na <laughs> asahan na natin kung anong sasabihin ni Marcel Soriano. Siyempre, sasabihin niya na hindi totoo yun. Magbibigay siya siyempre ng mga depende, depende kung tingnan natin kung magaling ba talaga itong mga senador na to. At inaasahan din sa darating ah, inasaan din na darating ang vice chairman na si senador Bungo tapos senador GB Yersito at si yung isa yata si Jingo yata sila yung mga member jan ng committee on drugs si ang chairman kasi dyan si senador Bato de la Rosa kaya abangan natin abangan natin at inimbitahan din nila si Ochoa, yung dating sekretary ni Pinoy, yung administration na karahan. Pinoy, uh, inimbitahan din dahil ang ayon sa kay Morar, ayon sa investigation, nung nakaraan ng investigasyon ni Bato, ay ang pumigil daw para i para gawin yung pag para gawin sana yung pag-aaristo. Para gawin sana, ma-implement sana yung yung kumakalat yun na ano, pidea. Yung papel na nandun yung pangalan ni PBB, Marcel Soriano. Para ma-implement sana yun nung panahon ni Pinoy. Kaya lang, hindi natuloy dahil ito raw si Uchoa ay siya raw yung pumigil. Kaya sa susunod na hearing, inibitahan siya. Pero hindi pa natin alam kung dadalo kasi baka alam nyo na nasa abroad. Di ba? Eh, kung ano-ano siya iguro ang idadahilan niya. Pero depende. Malay natin dumating, di ba? Maganda-ganda sana kung dumating. At konfirmado naman na si Marcel Soriano darating. Di ba? At ayon pa kay Senador Bato, totoo daw talaga yan na papel. Aminado siya na totoo pero ang purpose nila kung paano ito nag-leak. Ibig sabihin kung paano ito lumabas sa social media. Paano ito na ibigay kay Maharlika ang ganitong di diba, isang malaking iskandalo para sa presidente. Pero nilinaw niya na hindi guilty dito ang presidente. Maaring uh, tuturo yung papel, pero ayon kay Bato, hindi sila judge para pangunahan ang korte. Hindi sila judge para sabihin na... Hindi sila judge para sabihin na guilty na si PBBM. Hindi sila judge para sabihin na guilty uh, talagang adik itong si Marcel Serrano. Ano ba? Ang maganda raw gawin dyan ay idaan mo na sa sa korte. Eh. Ano ba? Pero ang purpose ng kanilang investigasyon ay kung paano nag leak kung paano lumabas itong papel na to kay Marlica. Yun yung purpose nila. At ilang bis na rin sinabi ni Jonathan Morales na hindi siya ang naglabas. Alam niya na nandun yun sa PIDIA, pero ang tanong kung sino ang naglabas. At ayon naman kay General Lasso ay wala siyang alam, wala siyang nakita na ganun papil. E talaga wala kang makikita kung may dumukot ang tanong na lang, sino ang nagpadukot ng papel na yun? Di ba? Sino ang nagpahalungkat? Sino ang maaari ba na nakaraat? Di ba? Bago kasi yan si Lasso. sa hindi pa nakakala, mayroon pang pidiya na bago umupo itong si PBB, ay mayroon doon pidiya, di ba? Hindi natin alam kung sino, pero Huwag na natin pangalanan pa. Baka ma-apprehend yung investigasyon ng Senado sa susunod na hearing nila sa susunod na Martes. Pichasiete, uh, yan. Ang itinakda nilang hearing. At sinakot din ni Bato yung mga balibalita na nabayaran siya. <laughs> nabayaran siya, bumili siya ng bahay sa Ports Park. <laughs> hindi, hindi pala. Yun, nilinaw na hindi siya Ford Spark. Doon pala siya sa Kabiti katira At nangungupahan. Hinamon niya rin yung mga chismosa chismoso na sumama doon sa bahay niya para makita. Yan, malinaw ha. Matagal ko na rin narinig yan. Pero hindi lang ako sigurado. Alam niyo naman na pag binabintingan ito si Sinalurba to, biglang sumasagot. Kaya, yeah, mayroon na magbintang na walang katibaya, di ba? Yeah, at least, eh, naitanong ng Banateros kay Senador Bato, at yun niya, nasagot naman. Na uh, sa kanyang sagot, medyo, ah, uh, okay. Di ba? Naniwala naman tayo kasi kapanipaniwala naman. Di ba? Mukhang... Mukhang kung pagbabasihan natin yung mga sagot ni Senador Bato naniniwala ako na 99.9% naniniwala ako sa mga sagot niya. Uh, ah, may, may katotohanan yung mga sagot niya. Eh. Talaga walang paligoy-ligoy. Ah. Diretso, diretso, sagot. Di ba? Tinanong din siya kung ano papatawag niya si PBBM. Eh. Ayan, ah, para sa akin eh, suntok sa buwan suntok sa buwan na ipatawag mo ang isang presidente dyan sa Senado. Baka nga ipasarap pa kayo dyan eh. Na isang... <laughs> Pero bago mo ipatawag yun, eh, di diba? ba? Kailangan nyo muna pagbutuhan eh. Baka sa susunod na ano, wala na kayo budget dyan sa susunod na taon. Pag ginusto ni ng Pangulo yan, di ba? Hindi, napaka-possibly nun kung ipapatawag niya. Pero ang sagot naman ni Senador Bato, hindi yan ang purpose nila. Ang investigasyon, ng purpose talaga nila, kung sino ang nag-leak. <laughs> kung sino ang nag-leak ng papel na yon dahil sinasabi nga ni Senador Bato, totoo. Kaya abangan natin ng investigasyon nila sa susunod.